Ano hits? Pulutan hits. Yan. Pulutan hits. Makikita niyo sa screen. Ano hit? Pulutan hits. Pulutan hits. Oh. Pwede. Kaya meron silang parang joke na wala daw McDo sa Tapos kumusta pala yung ano mo, araw mo ngayon? Yung araw ko Kanina, ngayon, oh. na-bad trip ako. Oh, Bad bakit? trip. May sinend sa akin si Chibum na video. Si Chibum? Oh, si Chibum. Anong video? Teka, pati ilong ko. Oh, nakamask kami ha. We're following the guidelines nga pala. Tsaka ingat tayo palagi, wash your hands and mag-mask tayo. Social distancing. Anyway, punta tayo sa video. Sinend sa akin ni Chibum kanina ng umaga, may ini-interview na, hindi ko na napapangalanan, basta may ini-interview na personality tungkol sa testing. Oo. Oo. Testing 1, 2, 3. Oo, sa COVID. Okay. Dinonate daw ng isang politiko sa isang private na ospital. Okay. Tapos, yung testing may bayad. Ah? Oo. Donation na nga, ba't may bayad pa? Kaya nga, yung masakit doon is yung may-ari ng ospital is mga... Well, I have nothing against government. Kasi ginagawa naman nila lahat. Di naman lahat. I don't have anything against the church. Kasi ako, Roman Catholic naman ako. Di ko rin nila lahat. I'm not stereotyping. Pero, meron silang sinasabing vow of poverty. Diba? Okay. So, yung parang papasok sa isip ng isang karaniwang tao is, pag isang alagad ng simbahan, gagawin lahat para sa tao, kapwa. Lalo na sa mga mahihirap. Tanong ko is, ba't sila hihingi ng bayad? In the first place, sabi nila, may gumasto naman daw yung institution para sa mga kids. Pero yung actual machine is donated. Tanong ko rin, bakit dinonate ng politiko sa private na pwede naman sa government hospital? Ano yung talaga yung mas priority? Oh. Bigyan, di ba? Oo, di ba? Oo nga, nakakabad trip yan, ano? Masakit sa parang nagalit ako. Kalma ka lang. Oo. Masarap pa naman yung Hits ka na lang dyan. gamot sa heart attack. Ito pa. Finally! Finally! Ilang araw na ako nangyari na yung dapat mangyari. Ilang araw na rin ako na nababanggit ko yung pulutan hits kahit hindi pa schedule. Okay. Kasi excited ako sa pagkain. Alam ko nga gusto mo na nga maging Wednesday eh. Oo. Thursday. Oo, Thursday. Pero ikaw, kumusta araw mo? Okay. Napuyat ako. Oo. Dahil kagabi, Ano ba pinagpuyatan mo? nagising ako, bigla na lang nagising ako nung madaling araw, siguro mga 1 o'clock ata yun eh. Kasi I have to do something. Personal necessity. Tapos nung hindi ako makabalik, Nag-jingle ka, ganun? Parang ganun. Jingle bells. Pero hindi ako makabalik pagtulog. So, binuksan ko yung cellphone ko. Tapos nung when I was scrolling, I saw a post na video na may isang tao, babae, tumutugtog. Pero I thought ordinary lang na cover song. Nung buti na lang hindi pa ako nakaka-scroll masyado, narinig ko, kinanta niya, waray-waray. Waray-waray. Tapos, parang hindi ko pa ito nakita eh. Kung nakita mo sila BG, yung ibang artist, nakita mo. Pero ito hindi ko pa nakita. So, pinakinggan ko. Ang ganda pare. Tapos, finorward ko sa chatroom natin. Tapos doon, pinag-iisipan ko kung may message ko yung babae o hindi, baka sabihin, siyempre, madaling araw na yun. Pero I had to do it dahil, alam ko, I have to ask permission kung ipapalabas natin. Kung pwede. Kasi gusto natin i-feature dito yung mga bagong artist. Like for example, yung guest band natin who is from Palo. Talagang Coke-on band. Coke-on band. Pinag-isipan talaga ng malalim. May deep meaning yan mamaya. So mamaya, magpapakilala sila. Pero buti na lang, as usual, late notice. Kasi nag-message siya nung matindi. Nag-dry run nung show na to. So I had to sabi ko, wala tayong magiging guest. Tapos baka magsawa na rin sa atin eh. Na kami yung tumutugtog. So, buti na lang, nag-okay yung banda niya.
So, yun, as usual, yung sa Palo, medyo strict din sila, so they had to get clearances RHU before. something, Yun na ipapaalam natin Oo. na they gone the necessary steps, Requirements. Pero we have to wear mask din kasi Siyempre. hindi namin sila lagi nakikita dito. Correct. So, pero I had to explain to them kasi, yun na, just to We are following protocols and guidelines. And anyway, sige nga, tingnan nga natin yung... Ay, sira prop muna. Tanungin natin. Oo, Huwag na. Hindi. Ako nagtampo ka agad si... May nakita ka sa Facebook kanina. Ano yung kwento mo? Kumusta? Yung ano, May nakita ka sa Facebook kanina yung sa... bagong video Oo. sa group chat. Di. Wala, kuhan. Okay lang ako. Sige. Nagtampo tuloy si... Tuloy yun. Oo. Ba't ka nakasombrero? Ha? Wala lang kasi maingat. Baka masilaw yung camera. Sabi ni Kim, malaki daw yung mas nirap-rap. Parang bra. Ano ba yan? Cup C? Double XL. Kala ko cup C. O sige, yun lang. Sige nga, tingnan nga. Mamaya Hindi, ngayon na. Tingnan natin Ngayon yung na. video. Saglit Sige, lang. okay. Ito, Tingnan natin nga. her name is Anna B. Ana B. Ano pa yun? Anna B. Parang ano? Anna B, ano, wanna be, wanna... I'll be my lover. Anna B. Gloria. Yun. Sige nga, patingin nga. Kahit Check ano out her FB page. Tsaka, she's in Spotify. Wow. Taga. This is a song in Waray-Waray, but she has a lot of songs din. Tapos meron siyang music video sa YouTube. Check out Anna B. Gloria. Sige nga, patingin Direct. nga. Pasilip Sige, lang. pasilip. konti. Pasilip. I have to do this kasi... Oo. Sige nga. Pasilip nga direct. Hindi. Uy, maihana kita, wari makita. Maiha, wari mag-istorya. Kamusta ka na? Uy, pagkat iba natin tawa, iba natin mga ngisi. Hindi rin sukat ang dati. E ano nga masul pag hinitay mo? Kay ano, kay ano, kay ano? Kay hangod lang, maminaw na hindo. Gusto ko bang nalikhanhi kita? Lahat to kay hangod lang, maminaw na hindo. Gusto ko bang nalikhan malipay ka? Kita to han ikaw langan ako, han ikaw langan ako, han ikaw langan ako. At maalam kaya nung antik ang paghintian ka. Galing, ano? Galing. Beating ka, no? Nabitin si rap-rap. Beating sa rap-rap. Ano Ano? yung pinagpuyatan mo gabi? Hindi lang siya. Mapupuyat ka talaga niyan. Oo, boy. Kasi pinag-isipan ko ng mabuti. Pero magaling. Anyway, si Cole Jax, nanonood. From Japan. Wow! May sarilisang show. Sorry, Japan arigato. Sound Plus. Arigato. Arigato gozaimasu. Yamete. Yamete. Yamite. Yamete. Masarap daw, di ba? Yamete, yamete. Yung dala mo. Si Architect Julius Tadeo. Nanonood. Marami tayong viewers. Ay, si 29 million. Ma'am Wim ka na yung sa, may sinasabi kayo po. Sino? Yung para sa donation. Yun nga, oh. Meron kaming pinost na poster. Pa-flash na lang direct. We're calling donations para sa Eastern Summer sa mga kapatid natin na tinamaan ng Bagyong Ambo. So,
KBOX in collaboration with Volunteers for the Visayans is conducting some sort of a relief operation. So we are accepting cash donations in kind. Kung gusto niya mag-donate ng cash, meron dong contact information yung Volunteers for the Visayans. And then if you wanna drop any donations in kind, pwede kayo pupunta dito sa KBOX Studios, 4th floor, Esperas Building, Real Street. Speras built. Built. Built, Oo yeah. nga pala, built. Kasi hindi, tapos tapos na na. ginawa. Oo, builded. Hindi na building. Oo. Talaga. Woo! Yun nga. So tulungan natin sila guys. Eto na. Okay. Eto na. Ano? Pinakaantay nating lahat. Ikaw na mag-introduce ito. Natatakot sige, ako. sige. Natatakot Okay. ako. Ay, teka muna, sorry. Ba't ka natatakot? Hindi. Kasi mother ng ano. Dragons? Oo, makakatakot. Siya na yun. Bakit? Bugahan tayo ng Buga? apoy. Apoy? Deads tayo lahat. Deads. Eto na pala sa mga nag-aantay ng load tulad na kay Dale. Na nanalo kahapon. Hindi ko pa nakita si Dale. Hindi ko pa Si nakita. Dale, bata pa yan siya. Oh, bakit? Bakit? Meron na kaming guidelines pala. Wala. Yo. Yo wala. Wala. Oh, you only win once. La. Yo. Since yung guest natin is matindi sa pulutan yung tanong natin. O nga, gusto kong malaman. Pero alam, parang may hint na ako kasi lagi sila mahilig talaga sa Pagkain. pagkain. Lalo na yung asawa niyan. Ay, kumain. Siguro. Tsaka magaling mag-TikTok. Oo. Oo. TikToker Doon ko is- nakita yun ang epekto ng ano. Kala yung TikTok na hindi yung sumasayaw lang. May script. Oo. Parang- Pwede pa Pinag-isipan pang niya. ano, pang Oo, pinag-isipan. Dinownload niya sa torrent. Oo, idol ko yan, idol. Tsaka ito na. Di, pag-usapan natin yung asawa niya. Oh, mamaya. Oo. Tawagin natin ang asawa niya. Wala siyang choice, nandito siya. Eto na sa mga nag-aantay ng load. Trivia question number one. Ano ang tanong? Ano ang pulutan na gawa sa minced pork o maskara ng baboy na may onions, chicken liver, sili? Oh! Kanino? Minsan may itlog. Oh, kanino? Binabati. Oh. Hindi, pinalagay lang. Minsan may mayo na nakalagay sa sizzling plate. Ang dali lang. Yun, binigyan mo na Ang lang. haba ko ng tanong para Oo. specific, para madali lang. Ang dali ng tanong na yan. Bali, mostly yung ingredients niya, yung main ingredients talaga, Uy, yung may bagong winner. sa maskara ng Oh, ano, yun talaga original, di ba? pig's face. Oh. What's up? Babae. Babae. Binanalo ka agad. Yes. Wow, ang galing! Mamaya na. Mamaya na. Tawagin muna natin. Eto na, introduce mo na, Sir Man. Oh, matindi. Okay, our guest. Buti na lang nagkaroon to na itong show na to dahil nagkaroon tayo ng excuse. Oo. Opportunity din na mabigyan ng backgrounder kung paano nagsimula siya. Kasi hit na talaga to eh. Bago pa ng COVID. Correct. Oo, tsaka hindi lang siya hindi lang siya pangpulutin. Parang mali. Pang-sports pa! Hindi. Nakilala ko siya sa music din. Tayo mga Oo. same community. Tapos, bigla na lang, hindi mo akalain na meron pala siyang talent. Business, oo. Hindi lang sa music, literature din eh. Parang nakikita ko rin, may nakakatawa din yung mga, nakakatawa yung mga short conversations with her family. Tapos yung mga videos, pinupost. Kaya parang artist talaga. Tapos ito. Art din ang cooking eh. Oh, It's an art. So, without further ado, it's our pleasure to welcome our guest, Miss Jaja Anover Verona! Yes. Good, welcome. Welcome. Hello! Kumusta? Yeah, so, this is Miss Jaja. Hi. Hi.
Eto na nga. Eto na nga. Taas. Eto na nga. Ayun. Sige nga. Miss, Ang taas ng... Matangkad. can you introduce yourself para yung viewers natin malaman kung Hello. yung name mo? For those... Oh, hindi. Wow! Sabi ko na nga ba, tinatanong. Siba, di ba? Sabi ko kahapon, Oh, pag ginesa si Jaja, sabi English niya yan. na, magtatagalog ba ako? Sabi ko, oo, pero kung gusto mag-English, Yan. okay. Para sa hindi ko kilala siya. Ako si Jaja, Anover, Verona. I am from Ransa Productions and Mother Dragon Ventures. And latest venture ko is Pulutan Hits. Yan. I am my husband is Andy Verona, the drummer of Who's here? my husband. Hello! Shout out! Tik! Yun pa yung nakakatuwa yung TikTok mga na, ano nila, TikTok. mga post. Sasagot yan dapat. Yung reward. Oh, ha? TikTok. Ganun. Tapos yung husband ko is kaya ako napasok. Actually before ako naging like partly naging organizer ng mga music events and all. Meron kaming bar before, way before, kung saan Yun. may live bands na tumutugtog yung kamalayan sa Ashton. And then, yun nga, doon ko nakilala si Happy. Wow! Siya! Tik. Oo. Oh. Tapos siya yung drummer ng Wag na Lang. Everything. Marami. Oo. Mr. Everything. Eto Wag na. Lang. Oh. Pag ito nagkasakit, walang gig lahat. No gig. Oh. Maintain. Oh. No gig Pag na- nilagnat si Andy, walang gig. Walang gig. Walang event. Alos kalahati mo, wala. Di And mo you are bil- blessed with, yung... I have 3 children. My eldest is already a teenager. He is living with his father, Oras, Eastern Summer. He's from Oras. Oh, And then- kumusta dun? Natamaan ba? Medyo okay lang naman, pero may parts na may mga nasirang bahay. So, ayun. May fun drive din. I saw a post para sa San Policarpio. Yan. So, yun. And then, with my husband, I have two children. Si Okang. Ay, sorry. Bawal na daw yung Papagalitan in ka. public. Oo, papagalitan Baka ka. mag-comment. Patay. Si Mami. Si Julia. Wow. Bareto? Yeah, si Julia tsaka si Aboy. Aboy is also an aspiring Drummer na. drummer. So, Yan. Mana sa ama. Yan. Hindi Ama, pinilit, lumabas uncle. na lang. Oo. Yun. Speaking of organizer, meron din silang every June na month of June Oo. na ino-organize. Oo. Sayang. So, yun ang So, sayang. medyo... pero kailangan iwasan din. Oo. So, yung... Can you mention it? Yung ano yun? Ransa Productions, together with Marty Ruiz and Nico Medroso. Hi guys. No. Si Eggrol? Ano to? Oh, Kakrol. Pag-roll. Oo. Yung Inkfest Tacloban. This was supposed to be our third year na dapat. So, nung parang dumadami na yung cases ng COVID, kahit wala pang travel ban and all, nag-risked na muna kami. So, because we didn't know what will happen, risked na muna, hindi na namin totally finance. Oo. Kasi, diba? So, sayang. Supposed to be Inkfest Tacloban 3, tapos, It was going strong. yeah. Pati Tapos hindi- dapat yung judges namin, si Dras tsaka si Jessa Palaming, mga dutdutan champions yun. Sila yun. Sayang. Sayang. Anyway, next year. Hindi halata. Di halata. Oo. Ba't di ka pala sumasali? Ha? Sa ano? Inkfest. Nako-concentrate ako pag kilay ngayon. Mas mataas yung demand. Mas mahal Mas kasi yun. mataas Tsaka yung mas demand. malit lang na work. Dito, oh. Ganun ba, Jai? 10K. 10K. Oo. May problematic. Yan. We will know more about, of course, Miss Jaja, Anover, Verona later. About Pulutan Hits. About Pulutan Hits, about Mother Dragon's Ventures, and about Inkfest, and of course, the effect of the current situation to her businesses and family. Alright, personal experience din niya. Eto nga, announce na natin, binanalo na
sa first trivia question. Eto, iba. Hindi, babae yung nanalo. Ayan. Si Selena Kim. Kim. Ayan. Uy, Kim. Kim. Bakit ba yung single na Kim? Oh, Single ka kilala yan. ko yan, single yan. Oy! May banda sila. Kim and Kim. Oh, pwede. Bin naman. Bin. Pwede sila Kim Sa and Kim. kasali yung isang Kim. Oo. Kim Yung and Kim kahapon. and Kikikiki. Congratulations sa Selena Kim. Message mo na lang yung KBOX Studios na Facebook page. Lagay mo yung number. Bigyan namin ng load yan. Okay lang ba si Kim mag-message? Oo. Tsaka hi daw, sabi ng Kim namin Oo, yung dito. Kim namin. Nice sa'yo. Ang gwapo, ang galing kumanta ng Kim natin. Oo, ang bait pa. Ang bait pa. Yun lang. Yun lang. Pero baka yung segment na matamlayin, hindi Hindi na nangyari. matamlayin. Huwag na lang. Matamlayin. Anyway, congratulations. And we will be right back. Oh, kailan nag-umpisa yung Pulutan Hits? Pulutan Hits nag-start. Kailan yun? Last year? Bunker? Kolahabi? Nakalimutan. Ay, hindi last year, mga Feb. Basta before nag-COVID, mga 1 month into operation. Oh. Nagkaroon ng lockdown. But officially, nag-ano ka na talaga ng Pulutan Feb. Hits? Yun nga, Feb. Feb. February. Tapos yung name, Pulutan Hits, wala. Wala lang. Wala lang. As in, wala. Pero sino Ngayon, nakaisip? tinatanong niyo Oh. ako, wala. As in, ano lang, yung goal ko is, kasi, we like beer. Oo. And then, mahilig kami magluto. Tapos mahilig akong mag-post ng mga niluluto ko. Anong nag-joke sa'yo? Yun. Ba't ka... Wala akong pera. Money. Money. And then, I went back to school kasi. Tapos, may nagpapaaral sa akin yung ako ko na nasa Nasa UFC. Nasa UFC. Nasa abroad. Tapos, parang nahihiya na ako. Siyempre, I'm already 23 years old. And then, siya pa rin yung papaaral sa akin. Tapos, 16 years na ako sa college. 16 years in the making. Don't try that. Pero at least, gusto niya Oo. tapusin. Yes. Sana. Tapos yun nga, parang hindi ako pinagtatapos ng mundo. Panahon. Kasi nag-COVID. Hindi, pero okay lang yan kasi daw yung mga estudyante ngayon, pasado na. Sana all. Pero Sir, matindi. ma'am. Sir, Saka naman. Believe ako sa perseverance. Yun. Perseverance. Dahil nga, yun nga, sabi pa ni Miss Jaja na kailangan din niya gumawa ng mga, kasi nakakahiya rin eh, extra income. Extra income. So, kung ano yung passion mo, which is, passion pala niya yung magluto. Tapos, sabi pa nga niya, they love beer. Sino ba namang hindi? Oh, sino naman hindi? Kaya nung nag-liquor ban, maraming malungkot. Nung nag-liquor ban, Aha, sige. yung mama ng asawa ko, I hope you're not watching. Kasi hindi pa niya Wala alam. naman tong replay. Wala naman tong replay. Hanggang ngayon, hindi pa niya alam. Mahilig siya, every December, October, nagbe-bake siya ng fruitcake. So, sa bahay, may stock na cherry brandy, na yung pang-bake talaga. Alam ko rin kung saan yan mapunta. Sorry, ma. Nung nag-liquor ban, as in wala kaming mapagbilhan, meron kaming nabibilhan. Yung mga ninja books namin, mga friends. Yung may mga Pero, stock, yung may mga Yung stock. may mga stock, yung may mga grocery, may mga bar. Tapos, naghahanap kami kasi we got bored. Alas 8 ng gabi. Close Bored na? Bored na kami, alas 8 pa lang. Kasi normally, gising pa kami hanggang 2 a.m. So, alas 8 pa lang, wala kaming ginagawa. Yun nga, pinatulan yung cherry brandy. I-google nyo. Ano yung itsura ng cherry brandy kasi pang-bake talaga siya. Malasing naman kami slide. Wow. At least may Pero na-achieve. ilang bote yung naubos nyo? Isa lang. Ay, isa. 30 proof. At least may na-achieve sila. May na-achieve. Kaya pala nag-TikTok si Andy. Hindi, sasauli naman Yun yung ulit tama. ata. Oo, yung nagulat Yun talaga yung ako dun. tamang pang-bake. Oo. Ano yung Tama unang yun. TikTok ni Andy? Yung
Hindi yun. Parang may script. May script. pang-drama yung... Oo, may kanya. parang drama. Yun ang una kong nakitang TikTok. Ako nagugulat na lang ako kay Andy. Oo. Nung una, akala ko drummer lang siya. Pero Pero, internet sensation. maliban lang dun. But wait, Naguulat ako. Nakita, ang galing pala mag-growl. Ni Andy. Tsaka mataas pala yung boses din. oo, pang-kuhan, sausin. Pang 7 years. Makikita niyo yan sa video. Ewan ko kung nakapost yun sa KBOX sa YouTube. Hindi nga share natin. Hanapin natin. Okay, Share hanapin natin. natin. Hanapin natin na, share tapos natin i-share yan. natin yan para makita niyo. Kasi yung mga kapatid niya, may mga talent yan. Oo. Silang lahat. Si Jean Paul, yun. Ano yan? Sound engineer na Gitarista. awardee. Oo. Gitarista, keyboard, Music producer. piano. Marunong din magpiano, di ba? Oo. Yeah, music producer yun. Yun ang talagang sa tingin ko pinakamagaling dito sa Tacloban. Pero ngayon, sa Manila na. Sa ano siya? Ben and Ben. Na Siya yung ano ngayon. Producer ata. So, nung nandun na siya sa Manila, yung dito, iba na yung magaling. Oo. Pero, yun na nga. Yung kapatid niya si Al, drummer din. Attorney. Attorney. Di pa kami nakakatikim ha. So, ano, yung kaso? ang tindi ng sausage ni Al sa Sibiro. Sausage ni Al? Oo, Sausage sausage ni Al. Pero hindi, what sets Andy apart? Oh. Vocalista rin pala ito. Oo. Matindi. Matindi. Yung dalawa, hindi marunong. Hindi naman marunong. Hindi kumakanta lang Di pa. Siya lang yung nakita ko na legit na kumakanta, legit. Legit. Anyway. Kaya kung nakita niyo yung jam nila, Mot-Mot, ni Mau-Mau, tsaka si... Ito yung nakatalikod sa atin, di ba nasa likod tayo? Nung habang yung dalawang magkapatid nagsisigaw, tapos meron isang... Patalikod ka. Patalikod ako. Baka may nasa likod natin. It's a yes for me. It's a yes. It's a yes. Wait, sandali lang. Pinag-uusapan na natin. Hindi, ganun talaga. Yung family nila is talagang family of musicians, talented. So, tapos, let's go back to the food. Speaking of talented. So, yung talented dala yung guest ni natin. Miss Jaja, ma'am, Ito nga. you Since- introduce the food. Wag lang to kasi, Hindi ano lang to? Hindi kasali. Hindi kasali to. Ito na. Okay? Yung dinala ko today is, one of my best sellers is chicken skin kasi nga mahirap maghanap ng skin lang sa market. Oh. So, Binabalatan mo. nung wala pa akong supplier, may technique ako dyan. Secret lang. Trade secret yan. Trade secret yan. Maraming nagtatanong, secret. Chicken skin. And then, another bestseller is chili garlic chicken popcorn. Made of Pakiulit nga. chili garlic chicken popcorn. Haba. Chili garlic chicken Pwede pangalan popcorn. ng banda. Chili garlic Chicken popcorn. Kasi yung size niya parang popcorn. Yeah. Tapos Talagang chicken gumagano din breast. yan. Oh, breast. Chicken breast daw. Chicken Oo, favorite. Anong Hindi gusto lang mo? chicken. Ba yan? Hindi lang Yung breast? hindi chicken. Yung breast lang yan. yung Breast Oo. ng fish. May Chicken. Breast ng fish? Trivia. Ano ang fish na may breast? Okay, balik tayo. Ulitin. Chili garlic. Chili garlic chicken popcorn. Chili garlic chicken popcorn. Hindi, popcorn ba yan? Oo, tama. Oh, tama. Pag niluluto to, sigurado, lalagyan mo ng takip. Magpapop. Yung breast. Popcorn. Oo. Topping breast. Nag-nick na lang. ito. Ano? Ito yung bago daw. Ito yung bago. inaantay ko. Ito muna, kasi bago. Sige. Ito muna. Ito. Ay, wait. Trivia. Outcome. Sige, pwede. Kung sinong makasagot ng trivia niya, magti-tiktok siya ngayon. Anong fish ang may breast? This recipe, nakuha ko kay Mark Wins, yung favorite YouTuber ko, food vlogger. Oh. Sige nga. May time na nag-visit siya ng Thailand yata yun. And then, meron siyang kinain na fish. Yun na fish. Na parang May breast. niluto ng popcorn. Fish na may breast.
Tapos maraming chilies. Hindi, masarap talaga yung, Tapos- lalo na yung bangus, di ba yung part dito? Bread. Belly naman yun. Yung breast tsaka belly, magkaisa ka lang yun, no? okay. Pakisda. Oo, breast. Oo. So yun. Okay. Ito na tayo sa sisig, puro na breast. Sige. Ito. Ito, matindi to. Ito, crispy pork sisig. Since tinatamad akong kasi yung mascara, matrabaho. Oh, correct. You have to boil it and then i-grill it. And, So yung ginawa namin, yung lechon kawali, dinoble fry. And then yun yung para ginagawa crispy, ko. oh. Para Double crispy siya. fry. Kahit nakababad na siya sa toyo. hindi yung- Crispy pa rin. Kinain ko kanina. Yun yung ginawa ko. And then yung ingredients niyan, aside from the pork, tsaka yung atay, dalawa lang. Dalawa lang yung ginagamit ko para hindi siya masyadong matrabaho. And then more on meat siya. Oo nga eh, meaty. Kasi aside Meaty. from the Mighty. Sarap na ulam. Hindi lang pulutan. Mamaya, tatanungin ko kung paano niya nagagawa to lahat. Oo. Sige, ito muna. Ito mo na. Tapos yung newest product is chili garlic. Chicken Garlic skin. na naman first. Chicken skin, spicy flavor. Medyo na-late siya kasi I had to order the spice na ginagamit ko online. Matagal dumating kasi nga quarantine. So, yan. Limited edition yan until maubos yung Spice. spice. And then sa susunod ulit na delivery ng Yun, ito, must try ito talaga. Swerte pala tayo. Kasi may Ganun stock. tayo kamahal Kahapon ni lang dumating yung spice. Pulutan Diba? Hits. Tingnan nyo, konti na lang. O, sa lahat nito, ito talaga kasi manghang. Oo. Nakita ko lang. Oo, sige. Try mo. Now, Masarap nga siya. no. Kasi yung nakita ko siguro last week tayo na yung order ng Pulutan Hits umabot ng 50 plus. Hindi na ako umulit. Ha? Kaya nagtataka ako, gusto ko tanungin si Miss Jaja, paano niya nagawa yung lahat? Ano yung setup doon sa ano mo? Yung setup ko, umabot ng 54 orders yun kasi hindi ako nakapag-cut off. Nakalimutan kong mag-cut off. So accept lang ako ng orders until sa nung naglista na ako para for marketing na. 54 na pala. 54 na to. So paano yun? Sino namamalengke? Sino yung mga katulong mo sa pagluto? Chop? O kaya, di ba yung actually, yung pinakamatagal, yung preparation. Correct. Yung preparation. Yung ginagawa ko, Thursday cut off. And then pagka Friday, dalawa lang yung binivisit namin na stores. Save More para sa manok tsaka sa meats. Kasi hindi ako marunong pumili ng baboy sa market. Sa market. Wet market. Oo. Tsaka ng manok. Hindi ako marunong. So at least, kung sa grocery ako bumibili, Sure ka. Ano na? sure ako na safe siya. Oo, correct. Actually, merong brand sa grocery na hindi na in-advisean ako ng isang parang nagmamanage ng isang mall na pag bumibili ka ng manok, huwag itong brand na to kasi hindi pumapasa sa standards. Siyempre, hindi ko pwedeng i-mention. Oo, correct. Sa amin na lang, sa amin na lang. PM me if you want to. PM is the key. Yes. So, hindi ako pumibili nun kasi nga, yung chicken, yan yung pinaka-delikadong raw Chicken. meat. If mishandled, nakaka-poison, nakaka-poison. Baka may COVID yung ano na yan, Baka may manok. COVID yung May ano, chicken. Delikado talaga yung mga kak na yan. Oo. Baka may mga sakit. Dapat paano mo pag luto na pala yung manok, paano mo malalaman kung Matigas lalaki o na. babae? Pag lalaki matigas. Oo. Pag babae, Chick hen. babae. Malambot yan. Hen. Paano nalalaman yung gender ng manok? Tsakwan, itsura pa lang. Pag nakatago yan, hindi ka sure yan. Hindi ka sure. Nung lalaki na manok. Trans chicken. Oo. May trans chicken ba? chicken. Meron ba? Trans chicken. Eto, wala nakakasagot sa ano. Meron na. Meron na ba? Si Sino? Kwan, si Bud Helsing. Chicharong. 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 Flower. Tama? Congratulations. Oh, correct. Helsing. Congratulations. Ibalik natin ulit. Paano, alba, yung 54 na orders na yan, sigurado ilang basket na o ano. Sino yung katulong mo Ako magbuhat? lang, si Si Hali. si Habi lang. Kami Yung Potter. ginagawa namin Friday afternoon, Save More and then sa market.
Tapos yung pagluto, Yung pagluto, pagdating ko sa bahay, yung inuuna kong i-handle yung skin. Kasi kinukunan ko, tinatanggalan ko ng taba. paano yan? Kumakasya ba ito lahat doon sa rep mo o kaya o bumili ka na ng freezer? O kaya chiller? Pinilit ko magkasya nung 54 orders. Oo. Pero normally, hanggang 30 orders lang ako. So, pag 30 orders, Pagkasya. problem na. Laki ng potential ng business ni Tsaka na, Miss Jaja. hindi lang sinasabi ni Miss Jaja. Nakita ko, yung mga anak niya tumutulong din. Nung 54 orders. Oo. Mabait na may mga anak niya. Kaya natututo na, at a young age, tinutulungan din. Mali mo, mag-open si Miss Jaja ng isang Oo, di ba? establishment after this na pwede na talagang kumain sa loob. Oo, pwede ako mag-invest dyan. Pero sa ngayon, yung panahon ngayon, napapanahon na yung mga online business ang pumapatok. Patok. Oh, speaking of online business. Okay? Since online, Miss Jaja, dito ka nag-umpisa. Since may pandemic, ano naman yung naging epekto niya sa business mo? Ayun nga, di ba Feb ako nag-start, tapos umabot ng mid-March. And then, nung nagkaroon na ng COVID, nagkaroon ng mga quarantine, lockdowns. I had to stop for the whole ECQ period. Yung ECQ. From I had to stop. March, 1 month, ano? Oo. Kasi nga, mahirap yung supplies. Lumabas, mayroon lumabas. Yun ang challenges. Takot ako lumabas. And then, syempre, for the safety din ng nag-deliver for me. So yun. Kasi free delivery ako nung minimum order. Kahit order ka lang ng isa, basta within Tacloban City. Within Tacloban City within lang. Tacloban Oh. City. Yung pinakamalayong na pag-deliver namin. San Juanico Bridge. Lula-tula. Lula-tula. Okay. Tapos yun, ngayon, I had to stop. Buti na lang, medyo may ipon. Kaya pa naman kasi nasa bahay lang naman. Hindi naman kailangan ng allowance. So yun, and then, nung nag-GCQ, tinignan ko muna yung situation. Kung pwede na. Yung mga stores na pinupuntahan ko, kung okay na ba. Tapos kung parang okay na lumabas. Yun, Hindi na bawal lumabas. Hindi na bawal. Pero pag sinabing lumabas, Pwede na. Inayos mo. Oh. inayos mo. Labo talaga ni Kim. Pwede na. Tapos, So yun, binalik ko. Yun nga yung 54 orders. Kasi nakalimutan ko, may cut-off pala. Kaya nini-stress mo talaga na Thursday is the cut-off. Thursday magka-cut off. So yung mga gusto mag-order ng Pulutan Hits, remember, Thursday is the cut-off. so for the entire week, Miss Jaja, ano yung parang schedule mo? Yung schedule ko, Monday to Thursday, relax muna, tanggap ng orders. Until sa mag-30. Minsan, pag halimbawa, yung nakakapuno ng 30 orders is chicken skin lang, madali lang. Tumatanggap ako ng 35 kung kaya. Medyo yung popcorn tsaka yung sisig medyo complicated. Oo. Medyo matrabaho. Saka isipin mo kung gano'ng karami, yung stove mo, isa lang. Ilan ba yung setup mo? Dalawang stove, isa lang? Yung gas range ni So, Mama, mapagod. mother-in-law ko, 4 yung burner, pero 2 lang yung gumagana. Oo, kasi malalaki, mahirap pagkasyahin. Isipin mo, mag-fry ka, lalo na yung mga double fry. Mahirap. Kasi nung isip yun, rin ako nang magluto. Yung dim sum na chicken feet, Oh, yan. yung process niyan, 3. Ano mo, iboboil, tapos i-fry, tapos pressure cooker. Doon mo na titimplahin. But, nga pala. Kung maliit yung kaldero, yung pan mo, di marami to, yung pag-fry, di ba? Oo. 10 minutes. Ilang ba yung ilang minutes ba yung, sige nga, yung mag-fry ng chicken skin? Meron din akong salted egg chicken wings. Hindi ako nakapaglala kasi nga wala na akong stock ng salted egg. Babalik pa siya. May dahilan pa siya kung Babalik malaki. Normally, yung chicken skin per batch, around 10 to 15 minutes. Yun. Yan. Yun, 10 to 15 minutes pare. Kailangan Kung ilang order yan, kung ilang 15 order, minutes times 30. yung ilang order na yan yung 10 to 15 Mga minutes? dalawa. O dalawa. Ah. Kung sabihin natin, 10 yung order mo. Balik, matagal. Matagal, halos 2 oras yan. 7, 8 a.m. Di ba? Tapos natatapos kami 5, around 5. Plus Talagang preparation. yan, mabilisan. So may timer ka, no? Yung may, ako nga,
gusto ko magkaroon ng thermometer. Ano yun? Yung parang Yung sa sinasaksak. skin. Hindi lang ganun. Kaya support local business. Correct. Times like this na kung magpapabaya ka lang na ma-depress ka kagad, wala akong gagawin. Kailangan natin ng suporta kailangan natin magsariling sikap. Correct. Sa ano pala, yung sa situation natin ngayon, naging mas pabor sa'yo yung sa negosyo mo. Yung Oo, slightly. Parang, syempre, you can't be happy for the misfortune of the situation. Pero syempre, it's, as of now, kasi before nag-COVID, meron akong income from different, nag-handle ako ng mga Facebook page. And then yung mga gigs nga, yung gig sa bars, wala akong ano dyan, wala akong porsyento dyan or whatever. Yung gig like sa weddings, may nire-refer ako, binibigyan ako ng nire-refer. Of course. Yun yung ano ko. So, syempre, walang gig, Dapat lang yun. walang Mahirap din maghanap ng mga talent. tayo nga, Kasi nakasalalay din yung, kung hindi sumipot yung talent, patay ako ka. yung ako yung... Diba? Tapos hindi pa ako marunong magalit. Si Andy na lang. Si Andy na lang ang magagalit. Sa telepono na, Andy ka. Wow! Patay. Okay, record mo na lang. I-record na lang natin si Andy na sumisigaw tapos Busy ako. Si Andy na lang. ang tindi. Tindi ng pulutan hits. yun. Dapat sana actually magluluto si Miss Jaja. Kaso nga lang, di pa umaandar yung exhaust ko dito. Sa susunod. Oo, kasi baka tayo dito maging misty. Para maging mausok dito. Yun nga, yun ang gusto ko yung sinabi ni Miss Jaja. Hindi natin yung misfortune, yung gano'ng kapangit yung situation natin. Yung tiningnan niya yung opportunity sa current situation. So, nakita niya oportunidad na magnegosyo ng online kasi yung mga tao nasa loob ng bahay, hindi makalabas. So, tendency niya, o-order na lang. At saka sabi pa nga niya na yung ibang sources of income niya na hinto dahil cannot be. Correct. So, Gumawa ng buti na lang na Alternative. she started this and it's becoming a hit. Oo, hit na hit. Kasi Oo. nagsimula siya May. Yung likes ng page niya, 1K, di ba? More than 1K. In Thank you sa short, mga nag-share. short Yeah. period of time. Yun. So, we wish you Merry Christmas. tumawag. Hello. Nag-wish Teka you. muna, magdadal kami. Yung kapatid ko. Sayang yung film. All the luck. All the luck. So, Eto, support. Bago tayo mag-break, bigay natin yung trivia question number 3. 3. Eto, ano naman ang pulutan na malutong, malasa, gawa sa deep fried tuloy, gawa sa full seasoned na hita ng baboy, naka-deep fried yan. Hita. Clue na yun. Wow. Hita. One of my another favorite. Malutong na hita. Kanino Chris? Wag. Pababa tayo. Anong gusto mo? Yung malutong o medyo malambot na hita? Yung malambot. Malambot. Oo. Ganun ba? Yung malutong matanda na yun. Makunat yun. Oo. Sa mga makunat, shout out. Ano yung sabi mo kanina, Jaja? Yung makunat may na ano? makunat. Yung mga swapa, charila. Charla. Ito nga. Hindi naliwa. Yun nga. Ano ko? Ano yung si... Oy, di ba? May guidance tayo. Oy, Del. Yo ako. You only win once. Yolo naman to. Yun nga. Yung sa situation natin ngayon is, wag na, don't think about personal interest na lang muna. Kasi, pag tayo eto na lang, pag naging gahaman ka ba, at kumalat sa ginawa mong pagiging gahaman mo, pag kumalat ang pandemic, mamatay tayong lahat, yung pera bang makukuha mo, madadala mo sa langit? Kung pupunta ka naman Hindi. Kung pupunta ka man doon, if ever, Hindi. sure ka bang
pupunta ka ng langit. Sigurado hindi. Yung mga, so huwag tayong maging gahaman, no? Diba? Ano? Eto na nga, chill tayo. Ladies and gentlemen, maraming salamat kay Miss Jaja. Ano ba yung tips mo? Nga pala. Yan, sige. Sa situation natin ngayon, ang gustong kumita, extra income, anong masasuggest mo sa kanila? Yung masasuggest ko lang, syempre, always be fair sa sa Customers. sa customers mo. Kung ano yung in-advertise mo, yung pricing mo, ano naman, yung Affordable. price is affordable sa ngayon kasi not everyone has income. Correct. And then, syempre, wag mo namang presyohan ng 200 pesos yung katitilan. 200%. Parang be fair Oo, sa portions mo, ganun. And then, of course, since ako may nagde-deliver para sa akin, shoutout pala kay Ranjil. Thank you. Since may nagde-deliver for me, advice sa akin ng uncle ko, always be fair to everyone who is working for you. Shout out, sir! Sir Alright. Swaps. Ganda ang sinabi ni Miss Jaja. Always be fair sa lahat ng ano. Kasi lalabas at lalabas din yan. Kasi yung pera, kikitain mo yan anytime. Correct. Pero yung yung konsensya mo. Correct. Always, na lang, integrity. Always do the right thing. Whatever you do, always do the right thing. Yun! Eto na, ang segment na pinakahihintay ng lahat, Mr. Questionnaire. Ito ang... Question Impossible! Yes. Okay. Juan, yung tanong ko, di ba, pinapili ka kung anong, repeat na lang to. Repeat na lang to. Ito na. Wala Ito talaga na. akong maisip. Pinapili ka mag-alaga ng hayop. Bakit kuto yung napili mo? Sige daw. And why? Answer daw. Paano? Yung guest talaga natin, yun ang Yun talaga. sasagot talaga, no? Oo nga. Pinapahirapan natin minsan. Ito lang yung portion na yung guest pinahirapan. Binigyan tayo ng pagkain, pinahirapan natin sa huli. Ano yung sabi mo doon? Walang utang na loob. Ulitin mo. Binigyan ka ng chance mag-alaga ng hayop. Mahilig. Tanungin natin kung animal lover mo to. Oo, meron Yan. ako. Meron kang Kaso. animal. Kaso, Meron kami Meron kang animal. Sige, okay. So, pasok mo na yung question. Binigyan ka ng chance mag-alaga ng hayop. Bakit kuto yung napili mo? Kasi Walang choice. yung kuto, di ka iiwan. Magaling din. Magaling. Yung kahapon natin, magaling din. Scientific. Ito rin. Ito Parang naman. 2 in a row. Pasok. Scientific, si Sige, Panday. sige na, Panday. Scientific talaga yan. Oo nga naman, kasi yung kuto, pag di mo inano yan ng... Di mo maintindihan. Pag di mo tinanggal, di talaga, Yung kuto, kahit di mo alagaan, hindi ka iiwan. Yun, di ba? Manageable siya. Hindi siya demand. Lagi na sa ulo mo. Hindi mo makakalimutan. Pwede. Galing ng... Manageable. Manager. Galing ni Mr. Questioner. Galing din ang guest. Tinapatan. Oo. Yung galing. Guest to Mr. Questionnaire Zero. Kailangan mahirapan mo na. Mas mahirapan mo pa yung guest. Mag-isip ka ng mas mahirap kasi 2 days straight nasasagot ka na. Sasagot na. Sumasagot. Sinasagot na. Game. Anyway, maraming salamat Miss Jaja, of course, of Pulutan Hits, Mother Dragon Ventures, Ransack Productions. Ma'am, yung message natin sa mga nanonood? Hindi. Sa ngayon, of course, pandemic. Hindi ko naman sa inaano yung mga big businesses, like yung mga franchises talaga. Pero much better if we support local. Yung local, yun nga, sinumulan natin yung hashtag. Mula to kay Banal, yung hashtag, parang kinakapi ko. Support your local hustlers. So yun. Hustlers. Ibang hustler yan. Oo nga. Yung magazine, Sa buhay. may nakita kong magazine din yan. Iba yun, iba. Oh, iba? Sabi ko na iba Hindi na ako yan. nakaabot Hindi ka nakaabot. No? Fresh lumpia.
Anyway, So yun. yun. Tama, correct. Support local businesses, local products. So meron In times tayong, like this, na learn yung... to live again. Yeah, yung nga, nag-lockdown, so tayo na lang nandito, di ba? Oo, So, correct. dapat support each other. Correct. Kahit nga yung mga friends din na meron silang in-establish talaga na as in business, na meron talaga silang physical store na medyo affected din naman talaga. Oo. So yun, support din. Basta. Kaya, so ulitin. So ulitin, maraming salamat. Basta may, please like her page if you wanna, ano pala, paano sila umorder? yun. Okay. To order sa Pulutan Hits, yung number ko nasa page ko. Pulutan Hits, paki-check lang, black and white yung logo. And then, pre-order Monday to Thursday, Thursday cut-off. And then, we deliver for free, walang minimum order within Tacloban. Paano? So far, Paano kung outside Tacloban, magpumilit talaga dahil patok na eh. so sabi na lang nila yung rider ko. Kasi siya yung nag-resign. Kasi okay. my rider also has a full-time job. Oo, So, yun. parang sideline din. Kasi schoolmate ko nung elementary, parang tulungan din. Yes, yun nga. Yun. Ano, may mga shoutout kayo? May Shoutout. nakat kitang kanina eh. Ano yung isasabihin mo? Tutuloy mo yung sinasabi mo kanina, nakat kita eh. Ayun. Shout out sa mga friends ko na may local businesses, yung Blessed Cakes and Cupcakes, Utan Natural, ang Paul JR. Ayun, yung ang unang guest natin. Tuesday. Yung utan niya. Utan niya. Mahaba yung utan niya. Oo. Anghang yung utan niya. Ang anghang. Napa-shoutout niya eh. No, shoutout May daw. sili yung Kuya utan niya. JR. Yun nga. Tapos yung isang friend ko, may, anong name, LOL Graphics, LOL Graphics. Si Bulol. Si Bulol yata yan. Yun, pwede natin ma-interview yung mga businesses na yan, no? Oo. Kaya nga, baka naman, pwede rin gumawa si Jepoy naman, yung Truckers Cup. Oo, mag-request kami, pwede. Sponsor ng mask. Right, tatawagan natin may mamaya. logo ng KBOX, Oo. ganyan, pwede rin. Maraming salamat. Miss Jaja, kayo, boss. Ako Shoutout nyo. lang, happy birthday to my father. Monday day. Supportive. Salamat sa pagkain! Tsaka yung birthday ni Mana Dayday was been, parang ano na rin yun eh, kapamilya na rin namin, matagal na. Yung. Tapos, ano ba? Yun. Dinala ni Miss Jaja na mga pagkain. Alright. Mamaya, may Paris yan. Yeah. Alright, maraming. Ikaw, rap. Okay na ako. Okay ka na? Oo. Gutom ka na ba? Bukas, watch out for Mr. watch out. Roadside. Guest namin si Mr. Mikoy Tampil ng Roadside Blues Diner naman. Magaling na gitarista yan. Okay, maraming salamat ulit sa guest namin. Miss Jaja. Ano? May nanalo pala. May nanalo na. Sino? Sino nanalo kayo? May sumagot dito, Bulinaw. J. Martin Mantua Gaditano. Sagot niya kay Nilaw. Correct. Oo, May Bulinaw. Si Black King. Oo, si Black King. Pwede sana ma-invite natin yun, kaso lang nahihirapan sila. Pasay City. Maraming salamat. Sa mga winners, congratulations. PM nyo yung KBOX Studios Facebook. Bigyan nyo yung number, bibigyan namin kayo ng load. Premyo. Again, Soundcheck is live sa Facebook ng KBOX Studios every 12 noon. And maraming salamat doon sa guest namin. Pasalamatan lang namin ang mga major sponsors, KBOX Studios, Esperas Construction and Development Corporation, Mega Crest Waters, Cerebro, Uncle Joe's Car Rental Tacloban! Yeah! Pulutan Hits, Guitar Guitar Panday, and Food Quest. Food Quest yun. Maraming salamat Masarap sa mga yung sponsors. fresh lumpia niya. You're right. Gano'ng kasarap yung lumpia? Moist. May mani. Kaya hindi siya makatulog. Nakaka-insomnia yung lumpia. Again, maraming salamat. Please like and share our Facebook page, KBOX Studios. Subscribe to our YouTube channel, Yes. KBOX Studios. Check out our website, kboxstudios.com. Meron kaming Twitter, meron kaming Instagram. Pwede kayo mag-message sa amin kung anong gusto nyo pag-usapan namin bukas.